So magandang araw muli mga Kuragon. Update ko na naman kayo sa aming ginagawa dito. So yung ginagawa namin dito ay nakalatag na kami ng bakal. So may ilan na lang na hindi pa nalatagan dahil sa di pa na tatapos sa aming pagtatamper. So ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung itsura ng ating ginagawa dito sa Matakaw Project. So i-update ko kayo dahil tuloy-tuloy yung gawa natin dito. Sana ay nagustuhan nyo itong aking pinapakita sa inyo. So ito na mga Kuragon, nakapagbakal na tayo. So ito yung bakal natin. Hanggang dito lang muna yung bakal natin kasi continue yan dito. Papunta doon sa dulo. Hindi pa nakapag-tamper tayo dyan. Hindi pa tayo nakapag buhos ng poste kasi kahapon pinurman to. Pinurman niyang kahapon. Ito na yung napurman natin 5 piraso. Bali bubuhusan to ngayon. Bubuhusan natin yan ngayon dahil bukas kasi walang tubig. Stop yung tubig daw dahil yung power ng kuryente. Baka may ayusin. So dito, ito yung ating nabakalan. Ayan. Nakapagbakal na tayo dito. Yun dito, ang space ng ating mga space 40 by 40 yung ating ginawang dyan space. So ayan na, nalatagan na natin. Nakapaglatagan tayo dyan. Doon okay na. So dito medyo may kalaliman lang yung natin. Pagkalagay ng itong pagkakapitan ulit ng kasi medyo lumubog to dito na iangat ng ating kasamahan. Kaya medyo nakalubog na konti. So ayan yung itsura niya. Nakapaglatag na tayo ng bakal. Yan. So hanggang dito pa lang yung nalatagan ng bakal. Kasi di pa dyan maya maya lang continue natin itong latagan. Kaso doon tigitamper pa sa dulo na yun. So continue pa rin to paglatag. Hanggang dyan pa lang natin nalatagan yan. So dito kasi so dito kasi di pa panilalagyan ng graba dahil tatampirin pa to. Kasi lumulubog pa. Ano pa yan? Wala pang buhos? Oo. Wala pang buhos yan. Ha? Kayo na ulit kasi lahat. Bago ka day? Hindi ko man kuwan pa pagbuhos na mo ide, da pa magkaporma. So ito mga Kuragon, kapon alos pantay na to dito. Yung binabada natin ng tubig, bumaba pa siya, umupa pa. Tapos lalo na yun dito. Kasi dati dito ang taas na ng tinambak natin. So ang taas na yan, siguro mga ganyan kataas. Yung ating tinambak ito na buhangin, nakaubok. Ngayon binabara natin kahapon, bumaba siya. Ngayon tambak na naman tayo panibago. So binabara na naman natin muli. Ayan. Ito yung ating binababalan para umupa na naman siya. Hindi nga kami nagbutang mixer. Dito. Diyan. Binurma niya yung sarong isang araw pa eh. Sabi ko na, saan pa yan may forma? Ha? Hindi, nasad pa. Kapon da man ay forma kapon. Nagforma sa Nagkatamper ka sa hapon? Uno, na-tamper pa lang kita. So di pa nabubuhusan, yan. Bali magbubuhos tayo ito yung mixer, lilipat doon. Ha? Sa kabila. Di may balik kami din ng mixer. Order pa eh. Mixer. Di pa na. Manja jam sigurang no. So dito mga Kuragon, babara natin. Not bakit? Hindi na mababa. O di lagay mo na yun sa para umupan. Oh, di ba naman nagbaba pa ito. So dito magtatamper. Testing daw kung maglubog pa. Ay sulig dio, testing daw kung maglubog. Sulig dio. Nababala na bagaan. Ha? Digdig sa gitna testing mo digdig. Bigian. Buwan, malita. Buhay pa ganyan na lawara. Ano kayong pagkal sa kapon pagkal? Yan. May kaduk pa. Presyon ay balik ako. Niwang na baga. Pating lang kulakan to ba?
Madismayo na. Madismayo na naman yan. Okay, di si Reggie. Siguro ganun. Itila-tila na nadismayo. Siya pagka ni Rima. Siya nadismayo, Mike. O, nag-inom ka mag-asawang ka. Nagpakondisyon. May pila kayo, nadismayo. May testing mga ibang tila-tila. Oh, init ang kibal? Ayaw din. Binatingali din ni Bal Sukuan. Kuman ako nagkuhay ganito. Kibal? Kamu naman ngayon di pala? Siya nililipat. Abukasan na muna no? So bubukasan muna natin itong mga kuragon. Itong isa na ito bubukasan muna ng mixer. Tapos lilipat doon sa kabila para mabukasan na rin yun. So tintulid. So yung mga kuragon na tinutuwid lang itong ano dahil gagamitin pa. Sayang kasi pag di mo gamitin kailangan tuwirin pa itong mga pako para magpo-forma ulit tayo dito. Ayan, nakapesto na yung forma. Ito na yung ano niya, stopper. Ayan. May mga stopper na siya para pinaka-guide na yan. Diretso na yan, naka-guide. Ayan. So ito na lang pala yung ating simento. Kulang to sa buhos ng ano, flooring. So kulang, kailangan may deliver pa. So andun yung ating mga kasamahan. Nagpipisto ng mga ating gagawin na paghahaluan. Yo. Ano, so, masigarilyo mo na? Masigarilyo mo na bago magbuhat para pampalakas. Para may energy nyo. Parang ikaw nung binaril sa barungo. Wow, you're right. Hey. Kaya binaril sa barungo sa barungo. Igwa? Lasot sa bandi. Chang. Sa ano sa ano na dahilan? Hindi ko alam dahil. Yo. Sampai kita. Dara ka ng kistan, babe. So dito mga kuragon, naglatag tayo ng bakal. So dalawang buo yung kasya dito sa isang span na to, sa largo, dalawang buo. So yan, may overlap siyang mga 150 cm. Ang overlap niya, puputulin sa nakaso. Sayang naman, para dagdag tibay pa, para ano, para mas matibay yan. Yan, mahaba siya masyado yan. Pero okay yan para mas matibay. So lahat na yan may mga guhit na yan para di na nawawala sa guide. Yan.
Lahat ng mga guyod yan, kaya tapat-tapatan na lang. Tapat-tapat na lang yung kuragon. So bago natin yung buhusan, yung punormal na yun, maghalo muna tayo ng ano, ng purong simento. Ayan, haluin muna natin ito tapos ibuhos natin dun sa loob ng ating bubuhusan para mas makapit. So inawis niya yung ano, lalagyan ng halo. Masira na. Baka mga bus na pa ko siya. Kung pagrurugadon mo, tutulong yan ay kinta naman niya. Hindi naman na may jubat, matanggal na pikanahuyan eh. Martilyo. So yun mga kuragon, tuloy-tuloy pa rin yung pagbuhos nila dito sa mga poste yan. Nabuhusan na nila. Binubuhusan nila, tapos dito inaabol pa tong ginagawa ni kuya ng isang poste. Kaya ina-align lang, tapos lalagyan na ng ano, ng paha, mga lock. So ayun, binubuhusan. Yan, para umigpit. So yun, puno-puno yung paglagay ng ano ng halo. Kaya nahirapan tong pagkabuhat. So ano naman kurago, na isa na lang pag matapos tong isa na to, yun na lang, isa na yun, tapos okay na, tapos na.
ito mga korago na nabuhusan na rin to. Yun yung inunan nila kanina, binuhusan. So dito nagtatambak pa rin. Yan, tatambak pa rin sila dyan. Punta dito. So mamaya pag natapos nila yung buhusan yung mga poste na yun, magbubuhos kami ng ng flooring dito sa mga flooring na to. Magbubuhos kami din ngayon. So maabot lang po ng pagbubuhos dahil simulan namin ng alauna. Wala naman ditong overtime kaya bubuhusan lang namin. So hanggang alas 4 lang. So kaya lang ng oras kasi walang overtime dito. Kain muna, kain. So ang daming manok dito. So manyaman ulam. Gulay pa kaya, gulay! Iumanan. Inay. Oh, inay. So nililigan natin mga kuragon yung tie beam natin para maging malinis yung dugtungan niya, para walang lupa, para dikit na dikit. Tapos bubuhusan natin yan ng grout para kumapit ng gusto. So doon natapos na yung binuhusan na poste. So nilipat na dito yung mixer para ito na buhusan yung flooring, para mag flooring na tayo. Tambak na dito ng semento para buhos na. So bago natin buhusan, binasa muna natin. Binasa muna itong mga bato para kumapit ng gusto, para hindi ampaw. Tsaka yan grout yung binubuhos natin yan. At ng lahat ng tie beam may grout. Para? Binubuhusan natin para kumapit ng gusto yung ating halong simento. Ito doon. Gusto sa leg pa din. Ano? Gusto sa leg pa
So yun mga Kuragon, hanggang dito lang yung ating video dahil alas 4 na, out na tayo ngayon. So yung nabuhusan natin ay hanggang dito lang. Diyan. Hanggang din na yung ating buhos. Wala naman tong problema dahil flooring lang naman dito sa first floor pa lang tayo. Wala pa tong impact na malaki. Kaya hanggang dito lang muna. Yun yung ating nagawa. Kasi alas 4 lang yung mga naka-time sa atin. So hanggang dyan lang muna ang ating video. Sa susunod naman, yan, maraming salamat.